So, hello guys. Ngayon, 8:50 in the morning. It's a Sunday. Andito kami sa labas. So, umaga kami ngayon umalis ng bahay kasi mag-hike kami. So, I have here with my husband and Suji on me at the back. So, umalis kami ng bahay mga 8. Mga 8. Pero 20 minutes lang naman yung biyahe. Papuntang Oreum na aakyatin namin. Umalis lang kami ng maaga sa bahay kasi dumaan kami ng convenience store para bumili ng pagkain. In 2 minutes, makakarating na kami doon sa destination namin. So, Sujina, is it your turn? Turn right. Oh, kumbang. Okay, that's the mountain that we're climbing today. In 300 meters, continue straight ahead and the roundabout. Then, you're almost at your destination. 너무 일찍 왔어. 너무 일찍 왔어. Nandito na kami pero kasi hindi kasi pwede mag-hike sa mountain na to pag hindi ka nagpa-reserve online. So kasi may limit lang yung pwede umakyat sa bundok dahil sa virus. So kasi yung yung reservation time namin is 9:30 and 9 AM pa lang ngayon. So, dito muna kami sa labas maglakad-lakad. Yung asawa ko. Tulog yung asawa ko. Inaantok pa kasi siya. So, dito kami ngayon sa parking lot. Ayun. Yun yung parking lot. Medyo marami-rami din yung pumunta. Yung mga nandito nag-hike din yan. And then, ito yung sa likod. And that's my eldest and my youngest. Sujina, 똑바로. Look at ma. 내 친구들이다. 근데 얘가 안 해가지고 들어갔잖아. 맞아. 세계에서 보호받은 아까 비 맞았어. 벌써? 오늘은 그냥 비 오는 대로 비 오는 대로 등산하고. 비 맞는 대로 등산하고. 그렇죠. 우리는 그냥 1시간 코스만. 응. 다행이다. 너? 다행이다. 나 1시간 하고 올 거야? 어. 응. 3시간이라고 해가지고 3시간 놀까 걱정했어. 걱정했어. 나도 여기서. Guys, kaka-start lang namin. Pero, grabe. 1시간 쓰는데? 그러니까, binaba ko yung mask ko sa ilong kasi yung nag-moist yung glasses ko, hindi ko makita yung daan. Grabe kasi yung daan kasi pataas. Aakitin mo talaga siya. Kaya
galing entrance pa lang, medyo mahirap. So, as you guys notice, medyo madilim. Kahapon lang, sobrang lakas ng ulan. At saka, ngayon din, ngayong araw din, expected na uulan. Or, wala pa naman as of now. Baka mamaya. So, kasi wala kaming handa na raincoat. So, pag uulan mamaya, hahayaan na lang namin mabasa. 수진아, 어땠어? 힘들었어. 그럼 뭐? 힘들었어. 재밌지? 어때요? Grabe. Grabe. Ang hirap dun sa may ang hirap umakyat dun sa may hagdanan. Grabe. Ang taas niya. Yung bunso ko nagrereklamo na siyang hirap daw. 엄마, 어땠습니까? 힘들었습니다. 힘들었습니까? 그럼 엄마는 재밌어? 괜찮아요. 더워? 나 더워. 여기 오면 자연과 함께 있으니까 심호흡 이제 여러 번 해야 돼. 그러니까 자연. 힘들어. 천천히 가자. 근데 수진이가 오늘 이만큼 걸었다면 앞으로 이만큼보다 또 잘 걸어갈 수 있어. sobrang ganda siguro. 내가 한참 내려왔다고. 여기 날씨 좋은 날 이렇게. 근데 비 안 오는데? 지금 안 오지. 좀 있으면 오겠지. 오케이. 수진아, 심호 봐라. 물? 언니 거 먹어. 언니 물 줘라. 사람들이 와서 벨 누르고 이렇게 쳐다보니까 이제 와. 양록산의 둘레가 1.72km예요. 네, 1.72km인데 여기는 4.43km입니다. 한 바퀴 둘레 한 바퀴 뺀 걸면은. 그래서 아까 보리가 거문오름에 9개 있다고 그랬는데 하나 올라갔습니다. 하나 둘동. 저기 제일 높이가 낮아요. 네, 제일 낮은데 그쪽 3코스 아까 주황색 코스 가르쳤는데 운나무에서 올라가기 때문에 저희가 제일 높아요. So, wow. Andito kami sa top. So, ayan. Wow. That's the view, the amazing view. Wow. 모여서 해야 되니까. That's amazing. 네. 마스크 안 쓰면 못 오게 해요. 여기가 바닷가 쪽에 있는 동네가 소우봉이라고 함덕 해수욕장에 있는 데입니다. 그리고 이 앞에 있는 게 오름이 두 개가 겹쳐 있어요. 이게 보이지 않아요. 이거를 알파모름, 이거를 우파모름, 우파맥이 알파맥.
알통이라는 얘기는 알판이 이렇게 되는 거는 아래쪽에 있어. 하나 쪽을 위쪽으로 삼고, 하나 위쪽으로 삼고, 다섯 쪽을 아래쪽으로 해야지. 인력만큼 하고요. 저 뿌리용 자체는 인력보다 훨씬 높고요. 나머지는 우리가 올라온 안개 그 폈어. 계단보다 낮습니다. 그래서 그래서 안 보여. 이제 걸을만 하고 대신 밖에 안 보입니다. 나무 숲으로 안 보이고. So, yung supposed 1-hour course na sana iti-track namin is nag-change course kami ngayon. Pumunta kami sa 2-hour course. Pero yung bunso ko nagrereklamo na. Pero kasi yung ate niya, gusto niya pa talaga maglakad. So, ayan. Kogi saram sa dago. Umulan. Umulan. 하루하루 쉬는 하늘 걸감에 나타나라 오늘 시간을 커들 걷다가 Wow. Grabe ang taas ng mga puno. Tirahan ni Tarzan. Grabing lakas ng ulan. Oh my God! Guys, nandito na kami ngayon. Pabalik na kami doon sa entrance. And sabi ng guide kanina, nasa mga 15 minutes pa daw yung lalakarin. Karga na si Bunso kasi ang nagre-reklamo na siya. Masakit na daw yung paa niya. Malapit na kami, guys. Okay, tapos na kami mag-hike. 2 hours yung namin, nilakbay namin. And yung bunso ko, grabe yung niya, reklamo niya. Sakit na kasi daw yung paa niya. Tapos ngayon, pupunta kami dun sa pinakamalapit na restaurant. Doon kami kakain. Kasi gutom na kami. Alas 12 na kasi. Side dishes. Wala pa yung pinaka-main dish. Ayan. Sobrang dami. Oh. 15개의 종류입니다. 와. So, nasa mga 15 types of side dishes yung nandito. Ito yung musun kimchi ya? 16개인데? 15. 와, 대박 많아. 1, 2, 3. merong uktom. Yung 뭐야? 스테이크 아니? 스테이크? 스테이크, 응. 된장찌개, 된장국. 그거는 수진. So, ayan. Wow. 대박 많아. So, ayan yung pagkain namin. Sobrang dami ng mga side dishes. 먹어도 돼. 수진이하고 수연이. 이거 하나 이거 김치볶음밥인데. 짜고 나는 건가? 그냥 새로 시키는데. 와. 김치볶음밥이 뜨거워서. 여러분 보시다시피 지금 영상이 끝났는데요. 아까도 비가 왔는데 오름을 올라갔어요. 정말 다리 아프고 힘들었어요. 자, 이제 영상을 끝낼게요. 영상 끝나기 전에 구독과 좋아요, 알림 설정까지 안녕!